Hello, good morning, 7 a.m. 7:25 na ngayon. Saturday, siguro August 4 or 5. Pupunta ata kami sa tip shop. And then, mamayang hapon, aattend ata kami ng isang play na sponsored ng work ni Ping. Bumaba muna dito para bumili ng coffee. Ay, nawa! Dito sa 7-Eleven. Pag may paggrabe lang talaga naduwanan. Hello! Kay Kuya, say hello! Hello, Kuya! Sa vlog! Hello! Hey, wave, Gary! Pang 9 week and... Mamaya naman, mamaya! Mamaya Ending naman. yun! Ending! Nandito na kami sa tip shop again. Tingnan niyo yung mga tao doon, no? Kasi close pa siya. Dati, ay last year, super dami yan. Para mga zombie. Yung pagbukas ng gate, dagsa lahat yan. Truth about our way we tied and loosens up. I'm sorry. Be cool, go on and fake it. We still know we will break it. We make the same mistakes we always made, and now let's face it. Hanap kami ng para sa curly. Curly, pang curl routine ko. Pinanalunan niya ni Ping nung pumunta kami sa Rock Museum. Napanalunan niya. Kinuha sa post office. This one, that's your turn. Pati ka? Oh, may Estee Lauder, oh. Wow! Ano yan? Perfume. Wow! Si tester mo ng bagay yan. Ay. Dito maghuhugas, dito ang sabon, dito ang pamunas. Binili ni nanay pang sorpresa kay kuya kasi si kuya mahilig sa mga gorilla stuff. Kuya! So damn, of course. May open house dito. Kitingin-tingin sina Johnny Bell. 58, 57. Kasi plano na rin nila next year. Sana, hopefully. Meron din playground, kaso maliliit pa ang mga punong kahoy kaya walang shades. Ano, master, ano, go? Master bedroom.
Ano yung master bedroom? Pag inapot ka sa ay! Doon talaga ang pag... Laundry. Tapos, This is hot. garden. This is clean. Ay, dito. Ayun, tukawan lang yung TV. One bedroom. 4 bedrooms. Hindi na play area. No. If we will have this house. This will be your toy area, and this is your room, and that's Carrie's room. For too long, no one else was watching us. You and me, we were in love. Every single day we passed, I felt. Yan yung model house. Nagustuhan namin ang layout ng bahay. Tapos ito ang park, ang playground. Yan nga, maliliit pa ang mga punong kahoy kaya medyo walang shades. Tapos ito may ihawan, electric. Maganda. Ayaw umalis sa playground ang baby. Ganun daw sa bibiling house. Why are you sad? Because I miss Daddy. Where's Daddy? His heart stopped and he died in the box. Yan, hindi yung ano. Sandali na. Yan ang laundry. Tapos yun ang cabinet. Ayan oh. Duman ang TV, no? Pero madali magluto. Ay, yan na ibig mo sa kalor. Tapos na lang gusto. Ini storage pa. Sa Ikea, lunch kasi gutom na sa Thai restaurant. Ay, Pupunta. yeah, the real story of the little man. I have a picture. Maluya man siya. No, hindi namin tinapos ang play. Pero maganda siya. Kaka-enjoy. Sayaw ng sayaw si Carrie. Kaso si Carrie, nagpupo, kaya... Tsaka nagpapasaway na, kaya lumabas na kami. Bawal mag-video sa loob, kaya wala akong tight pictures, wala kaming
souvenir. Carrie! Oh. Ito ang binili ng anak ko. Gift sa akin. From $149 to $74 na lang. It's genuine leather. Thank you.